Kamusta mga ka-friend? Narito na muli ako upang magbahagi ng kaalamang makatitipid at mapakikinabangan. Hindi ako magaling at lalong hindi profesional. Gusto ko lang makatulong sa gustong may matutunan. Bago natin simulan ang tutorial, i-like ang video, click ang subscribe kung bago ka lang, at paki-ring na rin ang bell para updated ka sa mga bagong video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. At ngayon po, oras na para sa ating mega shoutout. Maraming salamat po sa inyo. Mega shoutout to Kung gusto mo ng shoutout sa next videos, all you have to do is comment down below. Huwag pong kalimutang mag-comment. Bye!